Okay. Organic market, Cerritos. Yan. Farmers market tayo. Bili tayong saluy. Yes. Not quick. Sarap yun, hotdog. Una grande, pero no hay fresa, ¿verdad? Tikman natin free. Maris G. Ano tayo sa organic market, Maris G. Free taste, oh. Sarap. So good. Doon ang mga gulay-gulay. Sili. Meron akong ganyan sili. Itong super anghang na sili. Uy, isda. Hindi naman fresh yata. Maratang-tang. Ay, yan. Sarap na paksiw yan. They're alive? Yeah, they're live. They're $15 a pound. Oh. They're wild caught. They're $15 a California pound? shrimp. 15. Can I get one? Yeah, me too. I want. Gusto ko yan. You hear me all the time. Oh my gosh. I don't get used to it. Ayan, sa live ah. Yeah. Woohoo! Ano buhay pa oh. You're wild? Yes. Wow. You know, kilawin. You gonna make Gulay with that? Yeah, kilawin. Ilocano? What is that? Tagalog ka? Filipino dish with It's like ceviche. Yeah, it's like ceviche. Ito, With ito pa dito. vinegar instead. Lechon din ako. From La Union. Pwede yan kasi ano yan eh. Live, pwedeng kilawin yan. Ginagawa nyo, inamin nyo na sa... Suka at kalamansi. Wala na sa mainit na tubig. Hindi na! Ano yan, fresh yan eh. Nasayang. Kalamansi. Oo, konting suka. Tsaka kalamansi. Yun lang. Yun lang. Di ba sa atin yung jumping salad na tawag? Anong klaseng suka? Kahit ano. Kasi para maano lang, mamatay ng konti. Tamis yan. Yeah. Yeah. Kilawin yan. Nilalagyan nyo pa ng garlic. No? Yeah, garlic. Hindi, pwede rin. Konti lang. Konting-konti. Paminta. Para maano mo yung ano. Tapos luya konti. Nasa, para pero kung gusto mo tanggalan mo siya ng balat, kung hindi ka ano, tapos chop mo siya. Ay, ginagawa Tapos nyo yung ulo, lang? ha? Tinatanggal mo lang Ganyan lang sa akin. Wala na, hindi mo tinatanggal. Hindi, Ilocano ako eh. Ayun, buhay pa oh. How much is a pound of a shrimp? $15. Yeah, $15 yan. Kasi may ano yan eh, yung scale, yung ano niya, scale, yung ano niya, medyo matigas siguro yan, baka hindi mo kaya. Yeah. Oo. Sarap yan pag meron pang ano, oyster. Mix mo siya. Parang ceviche nga. Go ahead.
Na marami din siya, no? 15. O tapos yung kalahati, sigangin mo. Sarap yan. Oo, pero yung pagsigang, yung pagkumulo, yung mga ano, patay mo yung apoy. Para yung apoy yung ano, yung init. Para sweet siya. Ganun lang sa akin, ha? Yung way ko. Fresh naman kasi. Tapos sigang. Hindi ako namumuyok sa tampa niyan. Ganyan, pina-oxygen ko pa. Tapos namatay din. Sayang. Inasal. Oo, batch. Inasal. Hindi naman, ano, unlimited yung rice. Ayun. Gusto ko yan. Yes, please. Yan, lagyan natin. Fresh, fresh, fresh. Yun. Lagyan natin. Lagyan natin. Sarap yan. Kilawin. Kilawin is like ceviche. Yeah. Yan, kilawin. Kilawin is like ceviche. Yeah. Yan, I used to make ceviche. ceviche with if you have oyster. Oh, no. No. What they call the octopus. No. You mix it. With, with shrimp? With the shrimp, yeah. What you're gonna make? Yeah. You're gonna make mixed with Ceviche. With lemon. Yeah. So, ayan. Ayun na. Nabili tayo ng ano, fresh na pasayan. Ito yung gulay. Pero walang saluyot dyan. Doon tayo. Doon tayo sa dulo. Okay, dito. Magpalaya. Wala silang saluyot. Walang saluyot. Tanglad. Sa kabila. Wala na silang gulay. Yung malunggay, ano. Kabokit. Wala na silang saluyot. Alokbati. Wala. Hindi naman alam. Orange, no? Kami Spanish. Pag ganito, 35 is mine. Ano naman siya?
Niya mix spinach, tao nun dyan sila ito. Walang saluyot. Kita! Wala. Wala. Bala, kabili tayong shrimp. Wala, wala. 然后就要平平片。 Ito. Alam ko ito. You have any more sweet potatoes? Magbabalatong yata ako. Yan, magmumunggo ako. Parang ano naman siya. Hindi fresh. How much is this, sir? Yun na siya. $3? You're kind of old already, huh? Okay. Luma na to eh. Masarap din. Hindi ko feel na yun. Sana munggo. Hila tayo doon. Are you online, sir? Excuse me. Where's the line though? This is okay. Ito lang, maka-discount tayo. Yun, may talbos ng ano. Ang kalabasa, yun. Ba't may discount to? Singkamas to.
Tatawad tayo. Yung kalabasa pa tayo. Hey there. No discount. It's old. Give me discount. $3. Ah, old. How much is this? Oh. Ah, mahal naman. Yes, this one. No discount for that. What did you have? You soak in the water and come back to life. Yeah, that's it. No, I'm just gonna eat it. Yeah, when you soak. How much is it? Yes, but still. How much? 7? $4. No saluyot today, huh? No, out of season. Oh. Yeah. Let's get okra now. What about okra? No more okra. Yes, Sold out too. All right, thank you. Thank you. You too, man. Okay, I think that's it. Ito ano mga to? Oo. Saan to? Okay na yan. So, ang palayran tsaka yung shrimp nabili natin. Kilawin tayo tapos sinigang. Pag sinigang, anong lalawak natin? Ayos. Wala na rin. Ayos, salad. Ito, oh shit. Meron palang fresh dito, oh. Ang palaya. Dapat dito na lang ako ngayon. Sayang, oh. Ah, dapat nag-ikot. Hindi ko nakikita yan, ah. This one is fresh. How much is this? Yung kilawin to. Just $3. How much? Kilawin natin. Okay. Okay. I think it's... How much is this? They're gonna be $3 each. Oh my god. I got the one. I know, I didn't see your display because I bought one. It's kind of old already. Yours is good. Good. See? They look fresh. Super fresh. Oh my god. And I need one more. Because I got one. It's our last week, so we won't be here for next Oh week. man. How much is? Anyway, $3. I like ampalaya. They're out. The blue ones are out hard for, but the ones are How much everything, sir? just 6. 6, Together. 2, 3. Okay.
Oh, Or, Okay. Yeah, I'll take $1. I can give you 5. that's 10, right? Yeah, Yeah, okay. $5 back. Yeah. So, ito na lang kasi yung kaninang nakuha kong malunggay doon. Ano eh. This one is good. I know. This one is, fresh. Thank you. I know, man. Eh, wala. Bumili na ulit ako. Yan, ang fresh yan, oh. Hindi ko kasi nakita ang display nila eh. Thank you. Okay. That's it, to. Kumuha ulit tayo ng fresh na ampalaya. Ampalakas yan. So, ito. That's it. Babush. Tapos ang shopping.